Muling nagbabalik programang IFM News Prime Edition at sa pagpapatuloy ng ating mga balita. Proteksyon ng migratory birds sa San Juan, La Union, Iginiit. Para sa detalye, narito si Idol Jam, Victorio. 104.7 IFM Report! Nag-abiso ang Department of Environment and Natural Resources Biodiversity Management Bureau at lokal na pamahalaan ng San Juan, La Union na agad ipagbigay alam sa otoridad ang matatagpuang walang buhay o may sakit na ibon sa iba't ibang bahagi ng wetlands sa bayan. Ito ay matapos ang formal na pagsisimula ng taunang southward migration o paglipat ng mga ibon na kadalasan ay pansamantalang namamahinga sa mga wetlands tulad ng bakawan, ilog, gubat o sa mga coastal areas. Ang pag-ulat ay bahagi umano ng pakikiisa ng publiko sa hangarin na maprotektahan ng mga species ng ibon at kanilang tirahan na sumasalamin din umano sa proteksyon ng kalikasan. Maaring i-report ang anumang insidente sa DENR Regional Office 1 at San Juan PNP sa mga numero 0939-249-3306 at 0915-855-6712. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.